Mga rason kung bakit mo tinanggap itong pelikula at yung role mo? Madami pong dahilan. Una, maganda po yung tinanggap ko to right away ng pinitch na po nila sa akin. Hello? Ayan, narinig. Hello? Ma, hello. Chan. Kausap ko pa rin, mama. Hindi, madami pong dahilan kung bakit tinanggap ko itong project na to. Una, nung pinitch pa lang sa akin yung kwento, sobrang naging interesado na po ako dun sa topic. I think it's very different. I think it's very timely. Hindi lang naman siya tungkol sa mga pokpok eh. Tungkol siya sa kwento nating lahat to. Sa ibang paraan lang ikwinento. Pero lahat tayo makaka-relate sa movie na to. Pangalawa po, napakaganda po ng script. Direct, you're amazing. Sobra pong amazing ng pagkakasulat. Humahalakhak ako habang nagbabasa ng script. Kahit ako nang mag-isa. And pangatlo, yun nga po, I said that I wanted to challenge myself. I wanted to take on roles that I'm afraid to take on and to do. So ito na yun, parang this is my push. Parang pinupush ko yung sarili ko to do stuff that I'm afraid to do. So ito na, itong project na yun. Thank you, Sue. Ikaw naman, RK. Anong dahilan ka? Bakit? May mga dahilan ka ba? Tinanggap mo itong project na to? Wala ko ibang over na movie, so why not? Hindi. Well, kasi the last movie na nagawa ko talaga was Apocalypse Child, part ng Q Cinema back in 2015. So, after noon, nag-focus na ako sa teleserye, medyo nagsunod-sunod siya. So, hindi na ako nakagawa ng pelikula ulit na part ako ng lead cast. So, nung may nag-offer sa akin na ganito, medyo matagal-tagal na rin, nakita ko din na napakaganda nung nabasa ko yung in-explain nila sa akin yung premise nung script, nung pelikula. Ang problema ko lang paano pagsasabayin nung time na yun, yung teleserye ko at yung pelikula, yung schedule ng movie. Pero game na ako. Sabi ko, siguro it's about time for me to make another movie. And fortunately, sila yung kasama ko. So tuwang-tuwa ako dun sa naging outcome. Kayong dalawa, kumusta yung rapport ninyo while doing especially the sexy comedy scenes kayong dalawa ni RK and Sue? Ano ba? Nagkailangan ba kayo or what? Surprisingly po, hindi. Unang-una po namin ginawa, ito po trivia. Una kami nagkatrabaho ni RK sa set. Nag-shoot po kami agad ng poster. So, hubad na kami agad nun. Oo, di ba? Actually, I think maganda nga siya na gano'n agad. Kasi at least nakita mo na yung kabuuan ng tao. Hindi, no joke. Wala naman tayong mali siya sa look. May mali siya pa ba kayo sa mga katawan niyo? 2019 na. Goodness gracious. Yun, siguro naging magandang tulay din siya to be more comfortable with each other is to see the entirety of someone. So, naging open agad kami sa isa't isa, hindi kami nagkaroon ng hilangan, hindi kami nahirapan na mag-usap or to help each other with yung mga eksena na kailangan namin gawin. So, RK? Ganun din. Actually, ako pa nga yung nasa akin yung pressure to make her feel comfortable sa lahat ng eksena namin. Nakatulong na marami kaming dialogue before the movie, nagkaroon kami ng workshop for 2 days. So, nabigyan ako ng time para mas makilala pa siya. And for me, para maintindihan how to approach yung mga ganung eksena. And yun nga, sinasabi ko naman napakagaan katrabaho ni Siguro Gilles. And I was lucky to be alongside with her. So, wala namang ilangan na nangyari. So, and naman, yung isa namin pinuntahan sa Timog, KTV bar ng mga pokpok, parang dun sa place na yun, 80 silang nag-work. Sabi nila, around 70 of them ay single moms. And these are girls at 20, 21-year-old, 22-year-old. So, for me, ang pinaka-eye-opening was the idea na these are women na tinake advantage at some point and now are taking control of themselves, of their bodies, and trying to make a living out of it. Yun po. Ang tanong ko naman ay kay Sue at sa kay RK, alam ko sa tunay na buhay may mga girlfriend at saka boyfriend kayo. Gaano kayo ka-open when it comes sa pagdating pinag-uusapan ng sex? open. Joke lang. Kanino sa ating dalawa? Yeah. Personally, gaano kayo Tama na yan. Kalabot na. Alam mo, video. Paano
Parang gano'n kayo ka-vocal? Well, ka-vocal kapag pinag-uusapan ng sex. Yun nga, sinasabi ko lagi naman na ako wala akong mali siya sa katawan na klase ng tao. I don't sexualize my body. Yun nga, nung unang press con pa lang natin, alam niyo, hindi naman ako talaga nagbago. So, wala, hindi siya ganun ka-big deal. Kumbaga, siguro ito rin yung mag-open ng mata ng mga tao to not sexualize their bodies too much. Na lahat tayo meron yan. May pagkakaiba-iba, pero lahat tayo meron. So, I think we should open our minds more sa mga nakikita at naririnig natin na huwag tayo masyadong sensitive. Okay. Yeah, in a world of new technologies, di ba social media, napakarami information. Mag-log on ka lang sa Facebook, sa Twitter, ang dami-daming iba't ibang topic. And sex is mostly part of it, di ba? Kahit hindi man nila i-verbalize, pero yung mga pictures nandyan, yung mga videos nandyan. So, parte na ng buhay natin yan. So, dito sa movie, of course, coming into the movie, you have to put yung mindset mo. Eh, alam mo na yung material mo, di ba? So, pagdating sa set, baliwala na talaga siya. Nagiging, wala na, seamless na lang siya para sa amin. Tatanungin ko lang, ano yung views niyo about premarital sex? So, Again, 2019 na tayo. Kung may preference tayo, syempre iba-iba ang tao, di ba? Kung yun ang preference mo, okay, I respect that. Kung may preference ako, you have to respect that also. Parang ganun. Well, for me, I think it doesn't really matter. But I think, yun nga, sabi ni RK, we have our own preferences about these kinds of things. And kung ano yung gusto ng isa't isa, respetuhin na lang natin. Huwag na tayong magtayo-tayo. So, before we even started the movie, we had to do immersion. Nag-immersion kami sa poblasyon, kumausap, intermission sana yung sasabihin ko. Intermission. Hindi, we had to do immersion at saka kumausap kami talaga ng mga tao na ganun yung line of work nila. So, siguro it was a big help para sa amin na nakakilala kami ng mga ganung klase ng tao. Kasi mas nakita namin yung puso. Kumbaga mas nagkaroon ng puso si Adela dahil nakilala niya yung mga tao na ganun din yung trabaho. So, malaking tulong talaga yung ganun, may nakakausap ka. Secondly, siguro, yeah, we did workshops and yun, tinanong kami kung ano yung level of comfortability namin, hanggang saan namin kaya. So, I think that's very important din when you're working on the set. Kasi, at least, umpisa pa lang, nasabi mo na lahat ng concerns mo, lahat ng kaya at hindi mo kayang gawin. Pagdating niyo sa trabaho, wala na kayo ibang isipin pa. Thank you. I have the same question for Mr. R.D. How did you prepare yourself mentally and emotionally for this role, given you portray a prostitute? Same. Same. I agree. Ano ba? Sa totoo lang, parehas kasi magkasabay kami ng journey from before we started the movie. Nag-workshop kami together, may interview kami. Tulad ka na sinabi na, nag-immerse kami dun nagkaroon kami ng immersion. And I think, pinaka nakatulong sa akin was, may nakausap ako na, may interview kami na escort, and kinuwento niya yung buhay niya. And as an actor, syempre, pag pinadalang ka ng script, words pa lang yan, di ba? Eh, kailangan magkwento ng buhay nila. And for you to be able to do that, you have to understand kung ano yung pinagdadaanan nila. So it's good for us na nagkwento yung kinausap namin at naging open sila sa pinagdadaanan nila. So that way, we were able to relate in a way. Pinarallel namin yung characters namin. My last question for the both of you. What message do you hope to convey to moviegoers after you watch this movie? Yung underlying message, parang overall message you want them to realize. Siguro number one, it's not to judge people quickly. We don't know what each and every one of us are going through. So, huwag na tayong dumagdag sa kung anumang problema ang iniisip na ng tao. And secondly, yun nga, yung change na sinasabi ko. Change can only come from within. You cannot expect it from anybody else. You cannot point your fingers. You cannot
Hindi ka pwede manisi ng ibang tao dahil kung gusto mo ng pagbabago, ikaw mismo yung gagawa niyo para sa sarili mo. And you cannot blame anybody for that. Same question for Mr. Arnie. Message ko lang, sana ma-enjoy yung movie. Enjoyin nyo lang as it is. Kasi, in a lighter note, it's a rom-com. Diba? We're here to make you feel better, make you feel good, pakiligin kayo. So, marami pa siyang elements more than sex. Kaya, so you have to look into those things when you watch. And again, you just have to be open-minded, open yung feelings when you go to the movies, and just enjoy the movie. Thank you for answering my question. Thank you so much. Bakit Adela Johnson? Sorry ba yung pronunciation ko? Bakit Adela Johnson? Wow! Yung name ng character ni Sue. Well, yung Johnson galing sa, yung tatay na kasi ay foreigner. Tapos may reveal sa story na parang pokpok din yung nanay niya dati. Yung Adela actually arbitrary, pabago-bago siya. Siya yung babaeng may 1,000 pangalan. Kung ano yung klase ng kliyente niya, kung ano yung feeling niya magpapa-turn on sa kliyente niya, yun yung name na ginagamit niya. Additional question for Miss Sue. What's the hardest part in your character na kailangan mo ma-overcome? Yung character, Yes. yun nga, yung change na sinasabi ko. Yung ang tagal-tagal niya nang gustong baguhin yung buhay niya, kung sino-sino ng taong sinisi niya. At the end of the day, na-realize na, shit, ako pala yung problema. Parang ganun. Na we cannot, we can't really blame anybody for the change that we want to see in ourselves. Thank you. Thank you. Okay. Question pa? Ikaw din pala yun sa ating mga ano. Sino? So bagay yung question yung pinatatanong sa likod ko kung nag-bra ka daw ngayon. Wala po. Siyempre, no. Wala akong bra. Hindi pa ako nagbabra talaga on a daily basis. When I go out, I do not. It's not comfortable for me. Preference. Again. Same. Si Direk din po. Gusto niyo po ba siya talaga? Pang-arcade. Wala rin ako. Breed. Ano sinabi? Congratulations sa hindi pa man nagsisimula yung Cuddle weather. Parang isa na to sa pinag-uusapan sa PPP. Kung bagay expectation ng tao talaga, ganun kataas, di ba? Kayo ano yung expectation niyo dun sa mga manonood nito? Kung baga ano yung gusto niyo iparating na expectation sa kanila? Matatawa ba sila? Nililibugan ba sila? May mga ganung ano ba? Actually, lahat. Lahat ng emosyon na inject namin dito sa kwento. From happiness to extreme happiness to extreme loneliness to ano pa ba din ang pinasok namin? Galit sa puso. Marami eh. Marami silang ma-experience pag nanood sila ng Cuddle Weather. But more than anything, it's a very feel-good movie. It's a very feel-good film na paglabas niyo ng sinehan, promise na hindi kayo lalabas. Arcade. Ganun din. Kailan ba tayo mag-shoot? Like I said, it's of course, yung sexy nandun, di ba? Pero napakarami pwedeng i-offer ng movie. Like, uulitin ko lang yung sinabi niya, napakasaya, mapapatawa namin kayo, mapapakilig namin kayo. And at the end of the day, kung gusto niyo gumaan yung pakiramdam niyo, kung gusto niyo na magpatibok dyan sa puso niyo, kung gusto niyo pag-uwi niyo, may yakapin kayo, ma-inspire kayo maghanap ng cuddle partner, this is the perfect movie for you. So, I'm excited for people to watch it. Ang tawag dito yung itong Cuddle weather, parang tackle about in prostitution, di ba? Ano na yung, before ba ano yung pananaw nyo dun sa mga prostitute, sa mga callboy? At ano na yung pananaw nyo ngayon after doing the film? Same ba or parang nagbago ba? Doing Well, the role? Well, like we said, hindi natin alam na bawat isa sa atin may pinagdadaanan. Di ba? And binigyan kami ng chance o pagkakataon na kilalanin sila, and now we understand what they're going through. So, ayun, mas naiintindihan namin yung buhay nila, yung mundo nila. So it's not just about sex when they say prostitute. For us,
Hindi na ganun lang, hindi na hanggang dun lang ang thinking namin, yung perception namin sa kanila. So, mas lumalim pa. Ako naman, ngayon, the only change that it has caused in me, I've gained more respect to these people. And mas na-offend na ako kapag yung mga normal na tao ay nagtatawagan ng po. Parang hindi siya biro, guys. Hindi siya something na dapat pagtawanan. To other people, this is their profession. This is their way of living. This is how they shelter their families. This is how they feed their children. So I don't think that it's something to be, it's not a mockery. Hindi yun. So sana mas mabuksan ang pelikula na to, yung mga isip ng mga tao na, yun nga, hindi, yung mga binibitawan nating salita, na hindi natin pinag-iisipan, na nakakasakit ng ibang damdamin. Mas masakit na siya ngayon pakinggan kasi mas naiintindihan ko na. Not revealing too much, last na lang. Gusto ko lang mag-add na meron kami isang linya dun sa pelikula na hindi naman tayo masamang tao, iba lang yung trabaho natin. Okay, last na lang, not revealing too much dun sa story. Bali, may eksena ba kayong dalawa na ginawa na kailangan yung pag-usapan? Kasi medyo sensitibo yung eksena na yon at kailangan yung pag-usapan. Parang wala. Parang sumugod na kami agad. Ayun yung masaya eh. Actually, mas natural kasi siyang lumalabas pag ginagawa niya na siya on Hindi the namin spot. pinaplano. Oo, mas spontaneous, mas natural yung mga lumalabas na emotion. So, hindi kami nag-usap ni RK. Hindi natin pinag-usapan ever. Hindi namin pinag-usapan, kailan kayo natin gagawin yung eksena na ganito. Wala kaming ganung usapan. Ikaw Direk, ano bang masasabi natin siya? Kasi parang Dahil nga, bilang bakla, hindi ko goal naman gumawa ng nakakalibog na pelikula. Hindi ako takot na may ma-offend kasi sure ako na yung environment that we're creating while working is safe. Parang hindi naman goal nung pelikula na ma-upload sa Pornhub. So ang goal niya ay mapakita yung pagmamahal. So for me, pagdating sa straight sex, kabado ako kung paano magko-choreo. Pero because I know na ang gusto kong ipakita ay pagmamahal, hindi ako kinabahan doon. Kasi alam ko kaya nilang ilatasyon given their story and their characters. Thank you, congratulations. thank you po. Yung prostitution is a professional for you. That, big statement. Gusto ko lang malaman yung point of view nyo. Kung sa tingin nyo, personally, dapat na bang legalize ang prostitution since you just said na prostitution is a professional? Dapat ba? Well, I think, I respect each and everybody's opinion. And I think that whatever people want to do with themselves and their bodies, it's up to them and not up to anybody else. Yun lang. I think that's all I can say about it. Ako, pag-iisipan ko, wala. We need more jobs. We need to create more jobs. Kasi nag-exist siya eh. Diba? Regardless if people will approve or not, it's already there. That's what I'm trying to say is 2019, ang dami na nating, alam mo yun, binubuksan yung isipan natin sa maraming bagay. Regardless if people approve or not, it's already there. So I don't know if kung ano. Actually, hindi ba siya na mag-iisipan? So yun lang. And any reaction may mga websites na may mga dinadrag na name ng celebrities na pasok sa prostitution? Really? Yes. Paano nga? Talaga? Are you aware of that? No, I'm not. Pero kung sakali, ano sa tingin nyo ang pwedeng maitulong ng industry para ma-stop yung gano'n na yung mga celebrities na minsan baka hindi sila aware? I think if you watch the movie, it's not entirely about promoting sex. It's also promoting healthy sex or protecting yourself dun sa aktong yun. Kasi marami din kami pinag-usapan na how to avoid, contacting the disease or those things. So it's not just about that. Then it's sex. So,
Ano sa tingin mo yung pwedeng may tulong ng industry? Awareness, siguro. And then, di ko, ano ba ang ibig niyo pong sabihin? Ang sinasabi niyo ay, celebrities are being dragged into, names of celebrities are being dragged into this kind of industry. Oh, okay. Well, alam mo naman yung totoo eh, kung ginagawa mo ba talaga siya or hindi. So, if oo, at least ginagawa mo naman talaga, bakit? Alam mo yun, it's not something na kailangan pa natin pakialaman kasi decision na yun ng ibang tao. It's not, my opinion is not important at all. What I have to say is not important. Pero, wala eh. Kung hindi mo naman ginagawa, bakit ka guilty? Or kung ginagawa mo, then okay. Hypothetically, if ever na isa yung pangalan mo sa mapasama. Eh, hindi ko naman ginagawa, bakit naman ako I mean, di ba kaya nga sabi ko, parang may mga nadadrag. Oh, actually, madam. Magsusuka ba? No, doesn't. Magsusuka na suka. Hindi nga ako nagbabra, magsasampa pa ako ng kaso. Sobrang effort naman. Hindi, kasi alam ko naman at kilala ko naman ang sarili ko. Sige, i-book nila si Sue. Tingnan natin kung may dadating doon. Sige po, try niyo po. Yun na, wala. Hindi naman ako guilty about it. So, I'm not going to do it. Last question na lang, kay RK. Yes. Since laki ka naman, meron na bang indecent proposal na, or meron Wala na, nga eh. Alam mo, nag-worry na nga ako eh. Hindi ba ako merong hindi ba ako deserving? Pero seryoso, wala eh. Parang, ewan ko, so far, tinatanong ko rin sa sarili ko yan. It's not, I'm not saying I'm gonna say yes or pero wala. Bakit wala? Babalikan ko kayo pag meron. Sabihin ko, meron na. Ala na. parang flattering ba? Ala na, forever wala. Flattering. Well, I guess it is because it's an attraction, di ba? These people, may nararamdaman sila dun sa tao. So if their way is to pay money, okay, so be it. Pero, yun nga, ang message ng pelikula namin, may mga bagay na if you're gonna say, kung ano mo talaga sa pagmamahal, yun yung mga bagay na hindi binabayaran. Temporary lang yung mga binabayaran na yan. So, ayun, pero yun nga, wala talaga. Siguro pagkatapos ng movie. Pero possible ba na ma-love ka sa isang GRO? Ano? Possible? Why not? Tao naman tayo lahat eh. Diba? Pag na-love ka, go. Yeah. I think, again, ibalik natin sa 2019. Huwag na natin i-label yung sarili natin na gay sa lahat or whatsoever. We're all human beings sa may puso. So if we feel something towards, someone, we should accept. Ikaw, Sue, game ka ba? Kung sakali ma-love ka sa isang... Yun nga, sabi nga, lahat naman tayo, yun yung message na gusto namin iparating sa lahat ng tao na whatever you do in life, karapat-dapat kang mahalin. At karapat-dapat kang magmahal ng buong-buo. And kailangan ma-receive mo rin yung amount of pagmamahal na kaya mong ibigay. So, ang ganda ng tanong, yun yung mismong message ng movie. Whatever you do in your life, you deserve to love and you deserve to be loved. Okay. And sorry, just to add to that, napag-usapan na natin to before. Most of our films kasi, I'm not complaining pero most of the characters that we see on TV or mga successful people, lawyer, office, ganyan. So these regular people, yung mga odd man you could say na odd yung jobs nila, pero they do deserve a happy ending in terms of love. So yun yung gusto namin ikwento in the same amount. Yes. That entry Yes, sa I did. PPP, and now we have another entry. I do. Diba? Ang ganda Maraming ng track salamat po. record mo. And now, babaeng Wi-Fi is being shown in Netflix. Yes, it is. Just yesterday po, Netflix released the So, Babaeng what are the Magician. chances of this movie, diba? For all you know, it might also take Let's hope so. restoration. So, If that's where they want to go with it. So,
how do you find your director since he's relatively new? You've been directed by some of the best directors before, Yes, like po. sina Jun Lana, sina Simpa. So how was Ron? So I hope you will be candid. Sa totoo po, si Direk Ron ay... Ang galing ni Direk Ron eh. Very, very collaborative siya. He tells you what he wants with the scene, but then again, he's open to your suggestions. As parang minsan na, di ba, Direk, gumagawa tayo ng version na yung sa'yo, tapos yung sa amin naman ni RK, kung paano namin gagawin as actors, and then sasabihin sa amin ni Direk, ito naman, try natin to. Ito yung, syempre siya yung sumulat ng pelikula eh. Siya yung sumulat ng script. So, he knows what he wants and where he wants to go with it. But it's so surprising that he's very open to the suggestions that we had to make. It was a very, very safe environment for me, especially doing yung mga masaselan po na mga eksena. So nakita niyo sa trailer, yung mga sushi-sushi ako sa katawan. So you just completely trusted him? Yes po. Sa lahat naman po ng proyekto na tatanggapin mo, kailangan pagkatiwalaan mo po yung mga tao na kasama mo on the set. It was a very safe working environment for the both of us. And I'm so thankful and grateful for that. Thank you, Direk. Thank you so much. Hindi, tinatanong niya ako, before kami mag-eksena ng mga masaselan, hanggang saan kaya, okay ka ba dito? Direk, okay. Kapag okay, go. Kapag hindi, ang dami niyang ginawa ng mga adjustments din po para sa amin ni RK. Just Sabi ni Mother, ang galing mo daw sumagot. thank you po, Mother. Salamat po. Yan naman ako. Thank you po. And I'm just curious, how did you handle the scenes with very frank language? Are you familiar with the Tagalog words of the sex organs? Yes, of course. So you have to deliver them without matting an eyelash, I suppose. And that's how I am as a person. Alam niyo naman ata to, sa marami pong nakakakilala sa akin dito, ako po ay isang bargas na babae. Bargas na babae. Di totoo po, hindi issue sa akin na magsabi ng mga private parts ng tao. Hindi ako na-offend na nakakarinig ako ng mga ganito. And ewan ko, siguro depende na lang din po yan, of course, sa upbringing. But sa household namin, it was never an issue. Lumaki po ako na may sakit po ang tatay ko. And kapag umiihi po ang tatay ko, nasa bote. Minsan ako po ang nagtatapon at ako po ang magbabalik doon. So it's not, for me, kaya that's why I do not sexualize body parts. Because I grew up seeing and witnessing those kinds of stuff. And hindi siya big deal for me. Titi lang yun. Kumbaga, lahat, hashtag titi lang yun. Hashtag suso lang yan. How about the Tagalog word for copulation? Sorry po? Nasabi na. Nasabi na niya. Yes. K-word. The K-word. K-word. Ito yun din po, awareness din po sa mga tao na manonood. Huwag na tayo masyadong sensitibo sa mga naririnig natin. Words are just words. And how you react to it is up to you. Kung paano mo tatanggapin, kung paano mo pakikinggan yung mga salita. So, depende pa rin po sa atin kung paano natin sinasabi. Pinatatanong ni Mother, kaya pa rin daw ba ni Joa? Bakit ba? Bakit mo gusto Daw siya. Sabi ko, hindi ko alam, Mother ko. Alam niyo naman na siguro yung sagot. Ano sagot? Kayo pa ba? Bakit ka ba nagtatanong? Tinatanong ni Nika kung kayo pa daw ba? Sorry. Bakit po nakikisali? Magbabalik po ang Sagutan mo na si Mother. Si Mother yung nagtatanong. Isa lang naman, minsan lang magtanong si Mother, kayo pa ba ni Joao? Ay, mukhang hindi na, dahil ang tagal sumagot na di ba? Kung sila pa yan, ang dali sabihin yes. Judge nyo na lang po yung reaction ko. Hindi ako na magsalita. It's complicated. Opo, yes. So how would you size up si Arte considering this is the first time you work with him? I was very surprised. We've never met each other before na nagkatrabaho kami. You never worked in a soap or a Never, maala-ala, ever. ipaglaban? Hindi po talaga at all. And we never met. Hindi kami acquaintances. Napanood ko lang siya dati sa Be My Lady. Yun lang. Tapos, yun nga, sunod-sunod yung mga projects niya. And
nagulat ako, na-surprise ako ni Arky. Yung mga sagot niya, wala ka ba natatanggap ng mga Disney? Wala nga eh. Yung akala mo sasagutin niya ng wala po. Hindi, ibang bagay niya sinasagot. So, ang dami ko pong natutunan sa kanya. Kung paano mo iti-take yung mga tanong sa'yo at kung paano mo sila sasagutin. Ang dami. At yung mga ad-lib niya sa pelikula na to, ibang klase. Minsan si Suna yung natatawa, hindi na si Adela. So, ang dami niya rin natulong sa akin in terms of comfortability. He always made sure that I felt safe and that I was safe. And I'm very thankful for that. Okay. So, RK, very flattering yung sinabi ni Su sa'yo. Ikaw naman. Parang kailangan ko bumawi doon. Teka lang ah. So, how... Actually, nag-type na ako kanina eh. Gumawa na lang Yes. Teka muna. You know, the first time I saw you sa indie films na ginawa mo before, like Violator and Apocalypse, sabi ko, Slumber Party, di ba? You were there? Opo. Sabi ko, sino yan? And I didn't know it then yet na kapatid ka pala ni Raymond. Opo. Pareho ba nanay yung tatay niyo? Or... Sa daddy po. daddy niyo pareho. I see. Laki na ang tandaan niya sa'yo, di ba? 20 years yata eh. Ayaw niya sabihin yung dad niya eh. Parang bata pa rin naman. Parang nakita niyo ba yung Instagram niya? Mas bata pa sa akin. Daming abs eh. So, sige na yung mother kapatid niya. Opo, mother. Daw, oo. Half brother sila. Yes, oo. Gulat si mother. Mother, do you tell something new every day? So, Ate, how was it working with the director and with Sue? Okay naman. Ganun lang. Paano sinabi? Yun lang yung sinagot eh. Unang-una kay Direct Rod, siyempre ako na yung pangalawang sumagot, mag-agree lang ako sa mga sinabi ni Sue. Pero, ang sarap din kasi talaga katrabaho ng isang director na open to collaborate. Minsan kasi hindi ako naglalahat. Pero may mga times na may mga kanya-kanyang proseso sila eh. May mga times na siguro parang wala kang boses to add something sa eksena. Ganyan ba si Rowel Bayani? Hindi! Direct Rowel ang Si Gerald. Tahimik lang si Direct Gerald, pero alam niya yung ginagawa niya. Si Mario Corneo. Of course, napanood niyo naman ang Apocalypse Child. Lahat din kami doon may says doon sa ginagawa namin. Pero going back to Direct Rod, I very much appreciate yung openness niya sa mga suggestions namin ni Sue. Lalo na sa akin kasi bawat eksena yata may ginagawa akong wala naman sa script eh. Nag-a-adlib ka daw eh, sabi niya. Ha? Nag-a-adlib ka daw. Oo, nag-a-adlib ako. So, natutuwa naman ako at tinatanggap niya yun. Hindi naman niya binabaril lahat. Kaya yun, napakasaya nung set because we all agree in one goal and to make the story or to push the movie to achieve its goal and that is to create something special. So lahat kami nagtatanggap ng suggestions, lahat kami open sa mga new ideas and Direct Rod, yun nga, may mga sinulat siya pero hindi doon natatapos yun. Binigyan niya kami ng leeway para buhayin yung mga characters namin na sinulat niya. So, thank you very much, Direct Rod. Si Sue. Si Sue, okay naman. Si Sue, kasi nasanay ka kang namaha, di ba? So... ito different animal to, grabe. Yung ba? Same pero different No, but... Yeah. Teka, yung role mo ba dito kasi bobo-bobo yung character mo dito, di ba? Opo, actually. It's kind of dumb, di ba? Yes, opo. And doon naman sa kay Mahas, you were so obsessed with her na you're willing to do anything for her. Yes. Somehow related ba yung dalawang character? Oo, minus the sunglasses siguro yung yung salamin. May kulay lang yung buhok ko dito. But pareho silang willing to do anything for their leading lady. Si Ram at si Arnaldo. And in terms of working with Sue, again, ang dami
sinabi ko na sa maraming interviews ko to na ang sarap niya katrabaho, ang ganyan katrabaho. Kasi wala siyang, yun yan, wala siyang inhibitions, wala siyang insecurities sa katawan. And somehow nare-liberate din ako, nakalimutan lahat ng insecurities at agam-agam ko sa sarili ko. Because being an actor, ang dami mong iniisip eh. Okay ba yung itsura ko? Okay ba yung pagsasalita ko? Okay ba yung dating ko sa maraming tao? But if you're working with someone na walang, alam mo yun, very open at mahal nila yung sarili nila, it somehow gives you the same feeling na dapat ganun ka din sa sarili mo. So thank you very much, Sue. And I'm very lucky to have the chance to work with her. Well, congratulations to the Thank two you. of you, especially with you ngayong ka lang ulit nakagawa ng lead. Opo, salamat po. So good luck. Sana mag-top notcher kayo sa pista ng pelikulang Pilipinas. Thank you po. Thank you so much. Kasi pag kwento, sasabi ang kwento ito ng mga pokpok, usual na istorya na napapanood natin sa mga Pinoy films. Pero ang dating kasi parang melodramatic, nakakaawa, malungkot ang buhay ng pokpok. Pero dito, ang title niya, Cuddle Weather. Ano yung connect nung title dun sa kwento ng mga pokpok na yun? Kasi po, naniniwala ako na ang hirap hanapin lagi ng cuddle weather. Yung fuck weather, madali lang siya. Every night, pwede ka makipag-sex kahit sino. Ang dali makipag-sex ngayon. Everyone's fucking everyone. Number 1 tayo sa Pornhub. Everyone's using these dating apps. Pero ang hirap-hirap maghanap ng kayakap. Oo. Hindi, pero... So kayakap, pero mga bayaran ito. Kasi po parang sila, dalawang character sila na who can have anyone to have sex with them. Pero hindi nila kayang humanap ng yayakap sa kanila, natatanggap sa mga pagod din ng katawan. And for me, nakaka-relate tayong lahat doon at some point sa mga buhay natin. Diba? Parang kahit na gano'n ka ka-successful, kahit gano'n ka maraming kaibigan, kayaman, pero pag mag-isa ka minsan sa gabi, kine-question mo yung araw mo eh. Na may nagawa ka bang mabuti ngayong araw, bakit wala kang kayakap? So for me, yun yung tinatry sagutin ng pelikula ko. So kay Sue at saka kay RK, thank you Directa, kay Sue at kay RK. Pagdating ng cuddle weather, yan ang ginagawa niyo. Pagdating sa ng cuddle weather niyo, Pagdating sa cuddle weather, pag cuddle weather ninyo, anong ginagawa niyo? Oh, yun na. Maghanap akong kayakap. Cuddle, syempre. It's a perfect time Pero- to be intimate with someone. Saka yakapin mo siya, makipagkwentuhan ka. Yung mga ganun. Ganun din. Hindi ka, parang ayaw mo yung sagot ko. Ako marami akong orasyon pag cuddle weather. Ang dami kong orasyon pagka maulan. Nagpapajama ako, naterno. Hindi, nag-ano ko, nagpapatimpla ako ng pwede mo sabihin yung brand, sige, hot chocolate. Ganyan. Marami akong tapos ang kasama ko sa kama yung mga aso ko. Marami niyang aso eh. Opo. Ako pag walang kakadil, naliligo na lang ako sa ulan sa labas. Oo. Basketball ako, habang umuulan. Na-mention mo kanina, Direk, yung hindi wala naman ito masyadong daring talaga ng mga scenes, kundi sa language, di ba? Anong pananaw ninyo na parang bakit pag Tagalog, yung mga language na yun, parang mahirap ipasa sa MTRCB na sabi mo nga sana R13, mga pasok sa R13. Pero pag English, parang sanitize siya. Naging topic ito sa isang radio show minsan na napakinggan ko, na parang bakit parang napakabawal pakinggan ang salitang kantot, ite, buke, mga ganon. Kesa pag sinasabi ng fuck, parang sosyal. Fuck. So, pero yun ba, dito sa movie ba, ay pwede nyo mailulusot sa mga manunod na hindi na kung Tagalog nyo mapapakinggan, okay lang din, tatanggapin nyo. At baka meron din kayong pananaw dyan, Sue and the RK. Isa po siguro yun sa mga goals din. Sana masanay tayo sa sarili natin salita. Kasi pag hindi, parang pala siya indicative ng colonial mentality eh. Na pag Tagalog, mas mababa, mas madumi, mas bastos. When in fact, it's the same thing. Kanto, tira, labas, pasok. Pare-parehas lang naman siya. And these words can impregnate you, they can harass you. And yet we're seeing on TV, patayan, sakalan, sampalan, which is worse. So sana mas maparamdam namin sa pelikula na to na it's not about the words, it's about how you love, how you treat other people. How you feel, di ba, kung paano rin. May dagdag ka, Sue?
Actually, somehow I answered this question din po kanina. Yung nga sabi ko, words are only words at ikaw na ang bahala kung paano mo bibigyan ng meaning yung mga salita na tinatanggap o naririnig mo. So yun, siguro yun nga, eye-opener tong film na to na dapat mas tanggapin natin. Masanay na tayo, huwag na tayong tayo pabebe. Charot yun. Oo, ano lang yan, parang, bakit nga no, parang andaling sabihin ng penis. Pero mahirap sabihin ng tite. Diba? Pero pareho lang naman siya ng ibig sabihin. So, yeah, siguro, yun na. Eye-opener lang tong film na to mas tanggapin natin yung mga salita na sinasabi at huwag natin i-take offense. Tama. So, tama lang ang sabi ni RK. Okay, so last na lang. So, sa salita ni Adela Johnson at sa salita ni Ram, paano niyo mag-describe ang pelikulang ito? Sa lingwahe ni Adela. Sue. Lingwahe ni Adele. Ay, ang hirap nito. Hindi, ginampanan mo siya, di ba? Opo. Okay. Paano niya po i-describe ang pelikula na ito? Tangina, agad doon mo na simulan. Yun na yung una ko nasa isip. Naunahan niya lang. Ang hirap! Ito nga muna. Ako kasi si Ram ganito yan eh. Pag si Ram, naging si Sunny para sa tubero ng Makati, lahat ng problema mo sa bahay nyo, yung mga tubo-tubo nyo, lilinisin niya para maging masaya ka. So kung yung pelikula, i-explain ni Ram sa ganyang tema, yung pelikula namin, lahat ng pakiramdam, ipaparamdam sa inyo para maging masaya ka paglabas mo ng sinian. Yan. Kung hindi pa rin, makuha ka na lang sa isang kindat ko ng ganyan. Mapangiti ka na. Yan si Ram. Tapos ako naman si RK. So thank you very much for that. Dapat pala hindi ko siya pinauna. Masyadong pinalingan ni Rap. Hoy, RK! Correct, ang hirap. Hirap kasi kanina pa nauuna, nawawalan ako ng sagot eh. O hindi, sa inyong lahat, panoodin nyo talaga itong pelikula na to kasi basta paparamdam namin sa inyo lahat ng gusto nyo maramdaman. Papakita namin sa inyo lahat ng gusto nyo makita. Tapos, marami kayong matututunan sa amin. Tama, Promise. si Senpai. Promise. Senpai ko yan eh, master ko yan dun eh. Kaya, maniwala kayo kasi lahat ng sinasabi niya, tama. So, medyo sanitized na yan, Adela. No? Opo, sanitize na lang. Thank you, thank you. Thank you. So much. Ilan? Top 3. 3, masarap magkape. Ano ba, masarap yakap talaga. At the end of the day, I think yun ang pinaka-masarap na physical na interaction between two people. Yung sex kasi nakakapagod yun. Pero yung yakap na nakatayo ka lang dyan. Wala. At- Tagal mo yung sex. Oo nga, yun nga, nakakapagod nga. Pero yun na, in-explain ko lang na parang you don't have to do anything. You just have to stand there and wrap your arms around somebody and you'll feel the warmth of each other. I think yun ang pinakamasarap na intimate physical interaction between two people. Cuddling. Yakap. RK. Ako, pag umuulan, magsiseryoso na nga ako. Siguro pag Kaya nga, kanina ka pa eh. siguro pag... Tapos na tayo, ngayon mo lang naisip yan. Siguro ang swerte mo, if umuulan sa labas, tapos meron kang kakadel, ma-enjoy mo yung comfortable silence dun sa tao. Na wala kang kailangan sabihin, hindi mo kailangan magingay, hindi mo kailangan mag-front, magpanggap, mag-pretend na kung sino ka man. It's just, you lay there with that person and be comfortable without words. That's yun ang gusto kong maramdaman nyo sa sarili yung buhay pag umulan. Hi, thank you. Direct. Si Derek, Pinakamasabay pag umuulan, mag-claim ng sweldo. Ano ba? Kasama pamilya. For many of us, ang line-out sa pamilya eh. Diba? Though we're always craving yung yakap ng romantic someone, kailan ka ba last yumakap sa nanay at tatay? So I think, yun. And maraming family issue din na sisilip sa buhay ni Adele. Okay. One last question for Sue and for RK. Sabi mo kasi you can identify with the character kay
how would you differentiate yourself, your personality from the character? Wow. Wow, kayo. Wow! Sobrang actually magkapareho. Magkapareho kami ni Adela in so many ways. Pareho kaming may iba-ibang pangalan. Pareho kaming hard shell pero malambot sa loob. Yung soft yung inside. Maybe Adela is so used to being alone. And I'm not. Hindi ako nakakatagal sa isang lugar na ako lang mag-isa. Ayoko. And I choose that. Hindi naman dahil sa dependent ako sa mga tao sa paligid ko. It's because I enjoy having people around me. And Adela, dahil sobrang sanay siyang mag-isa, nilayo niya yung sarili, siniklude niya yung sarili niya. Hindi siya nangaibigan, hindi siya, yun. Maybe that's the biggest difference between me and Adela. Thank you. Okay. Ako? Seryoso na ba? Seryoso na please. Seryoso na please. Seryoso na please. Tamo, nahihirapan ako pag seryoso eh. Ang hirap kasi in any character that you play, somehow parte ng pagkatao mo yun. For me, as an actor. So, kumbaga si Ram, ito to be honest, trabaho lang namin yung magkaiba. Kasi parehas kami, yung goal namin is to really take care of the family, mapagmahal, mapag-alaga. Mostly, yung character niya si RK pa rin din. On a different light, on a different day, yung mga hindi nakikita ng tao. So, it was an opportunity for me to live that life na hindi ko pinapag-isa iba. So yun, kaya medyo siguro parang sabi nila na basta yun, parang siguro hindi ko lang kaya magkulay ng buhok na. Yun lang talaga. Pero parang kaya mo. Si RJ pa rin yun. I think kaya mo. I think you can pull it off. Thank you very Thank much. you, Jude. For your information, base sa mga unang nakapanood ng Cuddle Weather, malakas daw ang chemistry ng dalawang to, dumadagon to sa big screen. After directing Sue and RK, how would you describe them now as a Okay lang. Kasi ang tagal ko rin nag-PA din ako at saka nag-AD ako sa teleserye, sa pelikula, nag-work sa advertising. So marami na ako na-encounter na artista even before directing. And most actors and actresses, you really feel na celebrities sila. You really feel na they feel like they're above most. Pero what I sense from them is they're willing to put in the work. Alam mo na pag pumasok sila sa kwarto, hati-hati kayo ng trabaho. Hindi yung bibit-bitin mo sila, hindi yung ituturo mo, ito gawin nila. Kasi alam mong may gusto rin silang patunayan. And I think ang hirap-hirap hanapin noon these days. Ang dami-dami artistang nalulunod sa fame, sa numbers, sa sweldo. Pero sila, they really want to test themselves, to bring something new from themselves. So yun. Happy birthday. Advance birthday gift na yan. And to Sue and RK, nung in-introduce sa inyo yung character, so in a way nagkaroon na kayo ng idea. And then when you went through the process, ano yung difference nung appreciation nung binabasa nyo siya versus sa binubuhay nyo na yung character sa sarili? Pakiulit. Paano ba? It was a challenge. Nung ina-explain pa lang sa'yo, parang akala mo dali-dali kang gawin. Though mahirap na yun yung role na kailangan mong gampanan. Pero kapag wala ka pa kasi doon, hindi mo pa talaga fully maiintindihan yung mga responsibility and kung paano mo gustong pagandahin yung role na ginagampanan mo. But most of all, ang ayoko lang talagang mangyari is ma-disappoint ko lahat ng tao na nagtiwala sa amin. Nagampanan yung mga kailangan namin gampanan. More than my expectation, I think what's more important
is yung manggagaling sa kanila na salita. At the end of the day, ang mahalaga is, did you disappoint? Are you disappointed in what you've done? And I don't think I am. I don't think I am. Sinasabi naman sa amin ni Direk na pag maganda, ganda. And minsan na igaganda pa. Sinasabi niya gano'n. Di ba, Direk? Direk, okay ka? May kaganda pa. So, it's the very honest working relationship. And siguro yun na. At the end of the day, ang ayoko lang mangyari is to disappoint the people who trusted me to play Adela. Ako? Grabe. Kasi in any project na ginagawa ko, sinabi ko na sa kanila to eh. Kahit anong proyekto yung sinisimulan ko, feeling ko, pag yung mga umpisa ng araw, feeling ko hindi ko nakukuha yung gusto nila. And then feeling ko din, or natatakot ako na baka mamaya palitan ako bukas or parang ganun. Kasi nag-start yung Wildflower, the first few weeks hindi ko makuha yung character ni Arnado. Iniisip ko baka patay na ako sa script. Ganun. Kaya parang nung nagsa-start yung Cuddle Weather, ganun din yung nararamdaman ko. Iba yung binasa ko, nag-prepare ako, pero pagdating ko sa set, mga first few days, hindi ko alam if tama yung ginagawa ko. I think ganun naman yata lahat ng ano. And then, yun nga, maramdaman mo yung effort ng iba na to make you feel that it's okay na kung ano yung ginagawa mo, okay naman kay Direk, okay naman kay Sue. Doon ko na lang din minamahal, doon ko na lang din nakakalimutan lahat ng responsibility at doon mo lalo na papasok yung character mo. Kasi wala ka ng ibang takot eh. Kaya doon mo na mas lalo na-appreciate yung ginagawa mo. As you go, Kaya yun. Kaya again, paulit-ulit yung sabihin na I was very lucky to work with them. Kasi nalabas nila nalabas nila part of me na hindi ko alam na nag-exist pa. Yeah. And last po, sinong mas magaling sa Chuva? Ikaw, Sue, or si Adela? Or ikaw, RK, or si Ram? At kung mas magaling si Adela or si Ram, anong natutunan niyo pagdating sa Chuva sa kanila? Bakit hindi mo kayang sabihin? Kanton. Ayaw! Hindi siya nagpaligoy-ligoy yung sinagaran, diretso mo. Ano ba? I think si Adela ang mas mahusay dahil siya yung mas maraming experience. Wala, ano ba natutunan ko kay Adela? Hirap ng parang. Oo naman! Asu? Oh, bakit hindi? Ano yun ba? Mga sushi-sushi? Bakit naman? Hindi. Ay, nakakalasa. Hoy, masyado mamunta yung pelikula. Oo nga po, ay parang iba na po. Oo, diba? Respeto niyo naman si Stu, no? Yes. Charot lang naman. Yes. Okay. Sino mas magaling? So, parehas kami ni Ram eh. Very much willing to learn. Wow! Okay? Okay po. Okay, thank you very much for coming. So, Thank you very much. Direct,